Hello everyone! Sa video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-add at mag-subtract ng rational expression. Ang una kong ituturo ay yung may similar rational expressions. So ang similar rational expression ay parang katulad din lang siya ng similar fractions na may the same denominator. Ang mga examples ng similar rational expressions ay 6 over AB and negative 3c over AB kasi pareho sila ng denominator. At pwede namang 3x minus 1 over x squared minus y and 4 minus 3y over x squared y kasi pareho sila ng denominator. So kapag nag-add tayo or nagsusubtract tayo ng similar rational expression ay parang katulad din lang siya ng pag-a-add ng similar fraction. Kung gusto nyo ng maraming examples, just keep on watching. Hello mga anak shis! Welcome to MathTV PH. Ang channel na ito ay tungkol sa math tutorials, lectures, or discussions na Tagalog at Taglish na dedicated sa lahat ng mga estudyante. Kung interesado ka, please like, subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka kapag may bago akong upload na video. Good day everyone! Ang first example natin ay x minus 5 over x plus 3 plus 7 over x plus 3. So, similar denominator sila. I-copy lang natin yung denominator, x plus 3, then add the numerator. So, that is x minus 5 plus 7. Simplify, x minus 5 plus 7 over x plus 3. So, ang magiging final na answer niya, x, negative 5 plus 7 is equal to positive 2. Kasi magkaiba sila ng sign, isubtract natin, then follow the sign of the greater number that is positive. So, ganyan, no? Negative 5 plus 7, subtract natin yung dalawang number, 7 minus 5 is equal to 2, then follow the sign of the greater number that is 7, kaya positive 2, over x plus 3. So, ito na yung sagot. So, dito, kailangan ay kabisado ninyo yung pag-add at pag-subtract ng mga signs natin at dapat kabisado ninyo ang pag-factor ng mga terms. Para lang din siyang nag-a-add ng similar fraction, kung hindi nyo pa napapanood yon, i-click nyo lang dito sa taas para mapanood ninyo kung paano mag-add ng similar fractions. Another example natin ay 3x squared minus 2x minus 7 over x squared minus 9 plus negative 2x squared plus 3x plus 1 over x squared minus 9. So, kagaya din lang ng ginawa natin kanina, copy the denominator, that is x squared minus 9, then i-add natin yung numerator. So, 3x squared minus 2x minus 7, maglagay tayo ng parenthesis, plus negative 2x squared plus 3x plus 1. Next, combine like terms. Ano yung mga magkakapareho? Pagsamahin natin. So, 3x squared minus 2x squared, negative 2x plus 3x, negative 7 plus 1, over x squared minus 9. Then, simplify. 3x squared minus 2x squared, that is x squared. Negative 2x plus 3x, that is positive x. Kasi magkaiba sila ng sign, isubtract natin. So, 3 minus 2 is equal to 1. Negative 7 plus 1, that is negative 6. Kasi negative 7 plus 1, isubtract natin 6. Then, copy the sign of the greater number, that is negative. Kaya naging negative 6. Over x squared minus 9. Ngayon, kung pwede nyo pang isimplify yung nakuha ninyong sagot, ay isimplify ninyo. Kung mapapansin ninyo dito ay quadratic trinomial to at pwede natin itong i-factor. Ano ang factor niya? Maglagay tayo ng dalawang parenthesis. So, ang factor ng x squared ay x and x. Since negative yung plus term natin, ibig sabihin ang factors natin ay positive and negative.
At yung middle term natin ay positive, ibig sabihin dapat mas malaki yung positive number. So, mag-isip kayo ng factor ng negative 6 na kapag in-add ninyo ay magiging positive 1. Ano ang number na yon? That is positive 3 and negative 2. 3 times negative 2 is equal to negative 6. Positive 3 minus 2 is equal to positive 1. Over, kung mapapansin ninyo, ito ay product ng sum and difference of two squares. Ibig sabihin, yung factor natin dito ay sum and difference. So, plus and minus. Then, get the square root of x squared, that is x. What is the square root of 9? That is 3. Meron ba kayong pwedeng i-cancel dyan? Yung 3x plus 3. So, ang magiging final answer natin ay x minus 2 over x minus 3. So, ito na yung sagot ng number 2. Proceed tayo sa subtraction of rational expressions. The same process pa rin siya, pero subtraction na ang gagawin natin. So, copy the denominator. That is 3x squared plus x minus 2. Then, subtract the numerator, x squared plus 5x minus 20. Lagyan natin ng parenthesis. Minus negative 10 minus 6x minus 5x squared. Maglagay tayo ng parenthesis. Then, simplify. Ito, x squared plus 5x minus 20. So, dito, subtraction ang gagamitin natin. Be careful tayo sa mga signs natin. So, kung mapapansin niyo ay negative to. So, i-distribute natin yung negative sa lahat ng term. Okay, so negative times negative, that is positive 10. Negative to negative, that is positive 6x. Negative times negative is equal to positive 5x squared over 3x squared plus x minus 2. Then, combine like terms. Ano yung mga magkakapareho ng term? So, x squared plus 5x squared, that is 6x squared. Then, isunod natin yung linear term, 5x plus 6x, that is positive 11x. Next, negative 20 plus 10, that is negative 10. Kasi magkaiba silang ng sign, isubtract ninyo, then copy the sign of the greater number. Kaya, naging negative 10. Over the denominator, that is 3x squared plus x minus 2. Hindi pa yan yung final answer. Kung mapapansin ninyo ay pwede nating i-factor yung numerator at yung denominator. So, dapat talaga kabisado ninyo yung mga factoring techniques para hindi kayo mahirapan sa rational expressions. Kung hindi kayo sure sa mga answers ninyo, ay pwede nyong ibisita yung playlist natin sa grade 8 para master ninyo yung mga factoring methods. So, dito sa numerator, kung mapapansin ninyo ay quadratic trinomial siya. At yung value ng a dito ay greater than 1. Meron akong tinurong method kung paano mag-factor ng quadratic trinomial kapag greater than 1 ang a. Yun ay yung x-box method. So, maglagay kayo ng malaking x dyan. Then, ang ilalagay nyo dito ay yung value ng a times c. Dito naman sa baba yung value ng b. So, ang value ng a ay 6 at ang value ng c ay negative 10. So, 6 times negative 10 is equal to negative 60. Then, dito sa baba, ilagay natin yung value ng b, that is 11. Ang next na gagawin ninyo ay mag-isip kayo ng factor ng negative 60 na kapag in-add ninyo ay magiging positive 11. Since negative 6 ito, ibig sabihin positive and negative ang factors natin. So, mag-isip kayo ng factors ni negative 60 na kapag in-add ninyo ay magiging positive 11. Pwede nyo namang ilista para hindi kayo malito. Ano yung mga factors ng negative 60? That is
Since positive ito, dapat mas malaking number yung positive. 60 and negative 1, 30 and negative 2, 20 and negative 3, 15 and negative 4, 12 and negative 5, 10 and negative 6. So, alin dyan ang kapag inad ninyo ay magiging 11? Yun ay 15 and negative 4. So, 15, negative 4. Then, mag-drawing kayo ng box, yung tinuro kong X-box method. Hatiin nyo sa 4. Then, ang ilalagay natin dito ay yung leading term, 6x squared. At dito naman sa lower right, yung value ng c, negative 10. Then, i-input natin yung value ng nakuha nating factors together with the variables. So, 15x and negative 4x. Kahit saan dyan ay pwede. Next, kunin ninyo ang GCF ng 6x squared and 15x. Ilalagay nyo doon sa taas. Ano ang GCF niya? That is 3 and x. Next, dito naman, ano naman ang GCF ng negative 4x and negative 10? Negative 2. Ito na yung unang factor. Para makuha nyo yung second factor, pwede nyo namang i-divide ito doon. 6x squared divided by 3x, that is 2x. Then, para makuha nyo dito, 15x divided by 3x, that is 5. Or, pwede naman ninyong kunin yung GCF nito, lalagay nyo doon. Or, yung GCF ng negative 10 and 15x, that is 5. So, ang dalawang factor natin ay 3x minus 2 times 2x minus 5 over quadratic trinomial na naman to. So, pwede ulit natin gamitin yung X-box method. Or, kung mas madali sa inyo ang trial and error, di gamitin nyo ang trial and error. So, mag-drawing tayo ng malaking X, A times C, at dito yung B. So, ang value ng A ay 3 times negative 2 is equal to negative 6. Ang value ng B ay positive 1. Ngayon, ano ang factor ni negative 6 na kapag inad natin ay magiging positive 1? Ilista natin yung mga factors ng negative 6. So, since positive to, ibig sabihin positive, dapat yung mas malaking number. 6 times negative 1, 3 and negative 2. Alin dyan ang kapag inad natin ay magiging 1, that is 3 and negative 2. So, positive 3 and negative 2. Ngayon, mag-drawing kayo ng box. Hatiin ninyo sa 4. Ilagay ninyo yung value ng first term. Dito, 3x squared. Dito naman yung value ng last term, negative 2. Then, ilagay natin yung mga factors together with the variables. So, 3x and negative 2x. Pwede ninyong pagpalitin yan at hindi naman maapektuhan yung sagot. Pero ito, hindi nyo pwedeng pagpalitin. Next, what is the common factor of 3x squared and 3x? That is 3x. Ano ang common factor ng negative 2x and negative 2? That is negative 2. Next, pwede nyo kunin yung GCF nito pag ganon. Ang GCF ng 3x squared at negative 2x, that is x. At ang GCF naman ng 3x and negative 2 ay positive 1. Ang factors natin ay 3x minus 2 times x plus 1. So, ano yung mga pwede nating i-cancel dyan? Makakancel yung 3x minus 2. Ang matitira ay 2x minus 5 over x plus 1. So, ito na yung final answer. Yun lamang mga nakshis. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana marami kayong natutunan sa video na ito. Kung meron kayong mga katanungan or clarifications, just comment down below. At kung nagustuhan ninyo ang video na to, please like, subscribe, at share nyo na rin sa mga classmates ninyo. Once again, stay home, stay safe, stay healthy, at mag-aral ng mabuti. God bless you all and goodbye!